Po ay dating Knights of Columbus, Council 7391. Naniniwala po kami sa Katoliko na nag-iisa lang ang Diyos. Mayroong mang tinatawag, Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo, pero pag tinanong mo, ang Diyos, ang sagot. So ang mga Muslim ay naniniwala na may nag-iisang Diyos lamang na tagapaglikha. Sino ang Panginoon na ito? Siya ang, anong tawag? Allah. Ha? Ulitin natin. Allah. Bakit Allah? Yan, kailangan natin ng ebidensya. Kasi sa Islam po, hindi po kami gumagawa ng inventong salita. Hindi pwede na, dahil sinabi niya, Allah, yun na po ang Diyos natin. Hindi po yun. Kaya kanina, pinaliwanag po ng ating Sheikh from Saudi Arabia kung ano ang Quran. Ang Quran ay direktang pangungusap ng Diyos sa kanyang mga nilikha. At doon sa Quran ay sinabi na ng Allah. Sabi niya, kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kul huwa Allahu ahad. Sabihin, ang Allah, si Allah ay nag-iisa. Oh? Allahu samad. Siya ay ganap, walang pangangailangan. Lam yalid, walang yulad. Hindi siya nagkaanak. At hindi siya ipinanganak. Tama po ba? O, siya ang nagsabi. Hindi siya nagkaanak at hindi siya ipinanganak. So sa Islam, wala pong Diyos anak. Ano po? Bakit? Kung ang tao kapag nanganak, automatic ang anak niya ay tao. Hindi pwedeng ang tao ay manganak ng aso. Ang aso hindi pwedeng manganak ng manok. Ang aso ay nanganak ng aso. Kung ang Diyos ay manganak, anong anak kaya niya? Tao o Diyos? Paano kaya magkanak ang Diyos ng tao? Ano po? Ang Diyos ay nilikha niya ang tao. Hindi po ba? So malinaw, si Adan ay nilikha ng Diyos. Hindi niya pinanganak. Ang nanganganak ay ang babae lamang po. So ang Diyos ay hindi po babae. Ang sabi niya siya ay nag-iisa. Kapag nag-iisa, wala siyang kasama. Wala po siyang asawa. Siya ay nag-iisa at tagapaglikha. Lam yalid, walam yulad. Siya pong nagsabi. Hindi po kami. Hindi siya nagkaanak at hindi siya ipinanganak. So sinong paniniwalaan natin? Siya mismo dahil siya ang nagsabi. Walam yakun lahu kufuwan ahad. At siya ang tunay na nag-isa at walang kapantay. Ang Allah ay lumikha ng nilikha na anghel. So may mga nilikha siya. Tatlong nilikha na may buhay. Tao, anghel, at mga engkanto. Bukod doon sa mga hayop. No? So nilikha din niya ang mga engkanto, ang mga tao at ang anghel. So isa sa paniniwala ng mga Muslim, kami po ay naniwala sa mga anghel. Example natin ay si Anghel Gabriel. Mababasa natin sa Biblia at mababasa po natin sa Quran. Si Anghel Gabriel, nung siya ay nagpakita kay Birheng Maria at nagbalita kay Birheng Maria at sinabi, huwag ka matakot, ako ay lamang ng nag-iisang tagapaglikha. Ikaw ay magkaroon ng anak na lalaki, natatawagin mo siyang si Isa Al-Masih. Jesus the Messiah sa English pa. So, doon pa lang, nagkakaisa tayo. Naniniwala tayo na isang Panginoong Diyos. Naniniwala tayo na siya ay lumikha ng mga anghel. Pangatlong paniniwala, ang mga Muslim ay naniniwala sa mga propeta. Ang Allah ay pumili ng mga espesyal na taong ito upang kanyang gawing sugo at propeta. Ang propeta Adan, binanggit niya ang propeta Abraham, peace be upon them all, propeta Noah, ang lumikha ng barko. Di mo ba? Mababasa natin sa Biblia. Ganun din po sa Quran, mababasa din po natin doon. Kahit yung propetang nilunok ng malaking isda. Di mo ba? Meron yung kwento sa Bible. Yung propetang nilunok ng napakalaking isda. 3 araw at 3 gabi siya sa tiyan ng isdang yon. Sino po yun? Si propeta Jonas. Opo. Ang pangalan po niya sa Islam ay propeta Yunus. So, ginagamit po sa Islam ang original na kanilang mga pangalan. Kasi sa Islam po, kung ano pong pangalan ng
taong yun, hindi pwede namin palitan. Tayo lang na mga Pilipino at mga Amerikano ang mahilig magpalit ng pangalan. Juan, sa Pilipinas, pag pumunta sa Amerika, magiging John or Johnny. Di po ba? Pero sa Islam po, pinapanatili po namin ang pagka-original nitong mga pangalan nila. Sila po ay mga taga-Middle East. Hindi po pwedeng Maria ang pangalan ni Mariam. Kasi hindi po siya Pilipina. Si Mariam, Virgin Mary sa English, tinawag na naman nilang Mary. Pero Mariam po ang pangalan niya. Kasi Palestinian po si Mary, si Mariam. So kami ay naniniwala sa lahat ng mga propeta. Pati po si Jesus Christ na si Isa al-Masih, Ibnu Maryam, Jesus, Son of Mary, the Messiah, siya po ay sinugo ng Allah. So doon po mayroon tayong barrier doon. Ngunit mayroong kakristyanuhan na naniniwala na si Jesus ay sinugo din ng Panginoong tagapaglikha. Bakit po? Sa amin pong paniniwala, siya po ay tumatawag sa Diyos. Meron nga akong napanood sa TV kapag Biyernes Santo ba yun? Sumisigaw siya, di ba? Ele, sabi niya. Lema sa baktanan, sabi niya. Doon sa pelikulang yun. Nagtatawag siya, Diyos ko, Diyos ko. May tinatawag po siya. Elohim, Allah. Arabic. The same po. Yung tinatawag po niyang, yun din po ang tinatawag naming Diyos. Diyos po natin lahat. Ang Allah, hindi po Panginoon ng mga Muslim. Panginoon po natin lahat. Kaya po kami naparito upang makilala po ninyo. Ang Allah, na hindi po Diyos, hindi ninyo Diyos, kundi Diyos natin lahat. Sinabi po yung ni Jesus, makinig kayo Israel, ang inyong Panginoon, aking Panginoon, ay nag-iisang Panginoon. Siya ang ating sambahin dahil ito ang tuwid na landas. So the same, ang paniniwala niya at paniniwala namin ay pareho. So kami ay naniniwala sa lahat ng propeta na ang mga propetang ito ay sinugo ng Allah upang iparating sa mga tao ang kanyang mensahe na sambahin lamang natin ang nag-iisang Panginoon. Paano natin sasambahin? Hindi pwede na sambahin natin sa sarili nating kagustuhan. Kasi ang meaning po ng Muslim ay ang sino man na sumunod, sumuko, tumalima sa nag-iisang Diyos. So sinasamba namin ang nag-iisang Diyos at nakapaglikha sa pamagitan ng gusto ng Diyos. Paano? Kaya po siya nagsugo ng mga propeta at sugo upang ituro sa atin kung paano natin sambahin ang nag-iisang Panginoong tagapaglikha. Yan. Hindi po pwedeng sambahin namin dahil yun ang sabi ng imam, dahil yun ang sabi ni padre. Hindi po pwede. Sinusunod po ng mga Muslim kung ano po ang tinuro ng mga propeta. Sinabi ng Propeta Muhammad SAW, وَشَرُّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. Sabi niya, huwag ninyong baguhin ang pamamaraan. Kapag binago ninyo, maliligaw kayo. At kapag naligaw kayo, ay maaaring mahulog kayo sa impyerno. Ano po? So isa lang ang Diyos. Isa lang ang mensahe niya sa lahat ng mga propeta. At sa Islam, kung ano yung mensahe ng propeta, yan pa rin po ang sinusunod namin. Kaya po napakaraming religion po ngayon. Kasi hindi na po natin sinusunod ang Biblia. Hindi na po natin sinusunod ang mga propeta. Ang sinusunod na lang natin mga leader ng simbahan. Ang gusto nilang pagsamba ganito, sumayaw tayo, maggitara tayo. Hindi po yung tinuro, wala po tayong mababasa sa Biblia, sa Quran, sa iba't ibang kapahayagan na maggitara, sumayaw, kumanta. Pag magsamba, kung tayo ay Kristiyano, pag-aralan po natin paano sumamba si Jesucristo. Dahil ang pagsamba niya, mababasa po natin yan sa Matthew, sa Bible. Yung pagsamba niya, pagsamba po ng Islam, ng mga Muslim. Siya ay yumuyuko at nagpapatirapa. Yung kanyang noo ay dinidikit niya sa lupa. So yan po, kami po ay naniniwala na silang lahat ay sinugo sa tamang
kapanahunan. Sa panahon ni Moses, si Moses ang sinugo. Panahon ni Abraham, si Abraham, si Noah. Sa time ng mga taga-Israel, sinugo si Jesus. At si Muhammad, peace be upon him, sallallahu alaihi wasallam, siya po ay sinugo sa ating lahat. Hindi lang po sa Muslim, hindi lang po sa inyong mga Kristiyano, kundi sa lahat po ng sangkatauhan. Tinuro na po kay Muhammad, peace be upon him, sallallahu alaihi wasallam, ang kompletong pamamaraan ng pagsamba. Yun po ang pinaliwanag kanina ng ating ustad na Islam. Yun po ang itinuro kompletong pamamaraan ng pagsamba sa nag-iisang Diyos, ang tagapaglikha.